Nagningning ang gabi ng Valentine's Day sa Lakeshore, Philippines habang nagtipon ang mga magkasintahan, pamilya at magkakaibigan para sa isang special celebration, tampok ang Lake of Love Dinner. Sa gitna ng malamig na simoy ng hangin, nag-enjoy ang mga bisita sa curated dinner experience at live musical performances na lalong nagbigay kulay at kilig sa okasyon. Mula sa sweet serenades hanggang sa cozy dinner setups, ramdam ang romantic vibe sa buong lugar. This is actually our 5th year for the dinner. Minsan kasi we just wanted something intimate, kaya konti-konti lang. Pero for this year, parang people had learned, na-excite sila doon sa 20,000 blue roses. So everybody comes here to see that and the other parang mga decors that we have for the summer and the Valentine. Isa sa patuloy na dinarayo ng mga bisita ang 20,000 LED roses display, isang illuminated installation na nagsilbing perfect backdrop para sa mga photos at reels. Marami ang naglibot sa park upang masaksihan ang makukulay na ilaw at mag-capture ng kanilang Valentine's moments. Bahagi ang Valentine's Day event ng seasonal offerings ng venue na nagbibigay ng iba't ibang paraan para ipagdiwang ang love season. Simple man o grand gesture, lahat may puwang sa Lake of Love. This is Patricia Mamangon on the spot.